Top 25 Winners National Costume Miss Universe Philippines 2024 by Showbiz Philippines. Southern California. Isa si Janet Hammond sa mga nag-uwi ng premyong 100,000 pesos matapos itong tanghaling top 3 sa NatCos competition ng MUPH noong linggo sa Sultan Kudarat. Gawa ni Eran Montoya ang inspirasyon mula sa nakamamanghang Tubata Harif. Adorned with textures, intricate fabric manipulations, embellished with crystals and beadworks, depicting marine species. Isa itong obra maestra na nagpapakita ng nakakabighaning kagandahan at biodiversity sa ilalim ng dagat na flora and fauna ng Pilipinas. Iloilo City. Si Alexi May Brooks naman ay nakasama rin sa top 3 ng NatCos competition. Suot niya ang likha ni Tata Blas Pinuela na hango sa ugto-ugto, ang Ilonggo term para sa orb weaver spider. Ayon sa kanyang team, she sported a bodysuit with sparkling multicolored details, arranged in a design that resembles an 8-legged critter. May this masterpiece reminds us that despite of their diminutive sizes, spiders and other arachnids are great eco-warriors and are equally important in our fauna system. Tacloban. Ang pambato naman ng Tacloban na si Tamara Osier ang siyang bumuo ng top 3 para sa NatCos sa probinsya ng Sultan Kudarat. Ang kanyang pambansang kasuotan ay ginawa ni Charlotte Rodriguez na nakakuha ng inspirasyon mula sa Diyosa ng Araw at sa Tacloban Monitor Lizard na tinatawag na halo ng mga lokal. Ang butiki, isang simbolo ng katapangan at pagbabago, ay sumasa ilalim sa katatagan ng Tacloban na pagtagumpayan ang mga sakuna at pagbabago ng klima, highlighting adaptability for both wildlife and communities. Northern California. Inilabas naman ni Kayla Jean Carter ang kanyang national costume na hango sa ibong balisara. Tinawag ito ni Chris Simpal Balaw na makulay ka ibong balisara. Nagbibigay pugay ito sa Philippine Shogun na nauugnay sa mythical bird na kilala natin sa pangalang Ibong Adarna. Sumisimbolo rin ito sa prosperity and royalty sa Philippine folklore. Toledo City. Si Kim Plasible ay ipinakita ang pagiging empowered woman niya. Suot niya ang likha ni Richardson Nemenzo Apayla na hango sa Awihaw Tree, na siyang puno na unang tumubo sa Toledo, isang regalong nagbibigay buhay mula sa kasaganaan ng lupa. Personifikasyon nito ng diwa ng isang Toledana na matatag at laging handang harapin ang mga hamon sa hinaharap, o ang babaeng pinagtibay ng panahon. Camiguin. Mapusyaw ang kasuotan ni Retiana Rossi na gawa ni Brianna Alexis Gomez na sumisimbolo sa isang phoenix bird. Ito rin ang simbolo ng resilience and beauty intertwined with the spirit of Camiginons. Davao City. Ang national costume ni Maria Isabel Pelayo ay hango sa inspirasyon ni Diwata Waling-Waling, ang Queen of Philippine Orchids. Gawa ito ni Mark Joseph Sayad. Ang bulaklak na ito ay hindi lamang sinasabing isang bulaklak, kundi para sa mga bagobo ay isa ring diwata. Una itong nadiskubre sa Mount Apo noong 1882 at matatagpuan lang sa Pilipinas. Hawaii. Suot ni Miss Hawaii candidate Patricia Bianca Tapia ay inspirasyon mula sa Daohia Lehuya and Iiwi na likha ni Patrick Isorena. Ayon sa kanyang IG, the Ohia Lehuya tree serves as a poignant reminder of the enduring bond between nature and culture, inspiring reverence and admiration for the intricate web of life that sustains the islands. Occidental Mindoro. Hindi naman nagpahuli si Zolel Tanyo sa kanyang national costume na gawa ni Michael Jason de la Cruz. Ipinakita nito ang inspirasyon mula sa Tamaraw ng Mindoro na sumisimbolo ng lakas at tibay, maging ang mayamang biodiversity ng mga naninirahan dito. Hindi lang ito isang costume, kundi tribute na rin sa Philippine wildlife. Bantayan Island. Suot ni Jovel Ducay ang gawa ng fashion designer na si Art Don. At ito ay hango sa Lidagat, o Visayan goddess of the sea. Ayon sa kanya, it serves as a tribute to the island's fishing heritage, its resilience on marine resources,
and its reverence for the goddess of the sea. Miami. Ang national costume ni Mary Yasol ay tinatawag na the Tree of Diversity na likha ni Kennedy John Gasper. Mula ito sa inspirasyon ng Strangler Fig Tree na matatagpuan sa Pilipinas at Miami. Isang angkop na sagisag ng biodiversity sa Pilipinas. Ito ay sumasagisag sa culturally diverse abode for people na nagsusulong ng paramount values of hospitality and inclusivity. Quezon Province. Whispers of Tayabak. Ang suot ni Atisa Manalo na gawa ni Amir Sali. Inspired by the mesmerizing jade vine, locally known as Tayabak, a rare and captivating treasure endemic to the lush landscapes of Mount Banahaw. Whispers of Tayabak is more than a costume. It is a tribute to the enchanting biodiversity of Quezon Province. Talisay City. Kakaiba naman ang disenyo ng suot ni Josephine Posque na gawa ni Alan Camarin. Inspirasyon nito mula sa Terminalia Catapa flower at magtalisay tree na sumisimbolo sa mayamang pamana ng kultura at natural splendor ng rehiyon. Bukidnon. Ang likha ni Exur Pastora Noah ang siyang isinuot ni Natasha Jane Bahuyo. Hango ito sa inspirasyon ng pinakamalaking bulaklak sa buong mundo na kung tawagin ay Rafflesia o colon busaw sa mga Higaonon tribe. Ang nasabing bulaklak ay isang parasitic plant na may sukat na umaabot sa 52 to 80 centimeters in diameter. Cagayan de Oro. Nagmistulang isang Diyosa si Lynn Irene Lomongo sa kanyang kasuotan gawa ni Kim Lido na hango sa inspirasyon mula sa Lambago Tree na nagpapakita ng growth and resilience ng bawat mamamayan. Kasama rito ang mythical fish na oro o giant goldfish na simbolo naman ng adaptability. Kananga. Suot ni Phoebe Torita ang tinatawag na Ann Bulawan na bulak sa kaanyagan o the Golden Blossom of Splendor, gawa ni John Hubert Capito. Isa itong taos-pusong pagpupugay sa lahat ng angga o kababaihan ng kananga. Ang kananga ipinangalan sa mga gintong bulaklak ng ilang-ilang na iginagalang sa buong mundo bilang reyna ng mga bulaklak na naglalaman ng diwa ng kagandahan at biyaya. Laguna. Si Alexandra Rosales ay suot ang isang tribute sa Queen of Philippine Flowers, ang orchid na gawa ni Chico Estiva. Ayon sa kanyang IG, manipulated fabric was used to resemble the delicate orchid petals, stylized with beads and crystals, as well as painting for a surrealist effect. Laguna's national costume celebrates life and bounty, personified through artistry. Leyte. Si Angel Rose Tambal ay suot ang likha ni E.R. Stephen Alvarado. Inspirasyon ng kanyang national costume ang tikling bird, isang bird species na malapit ng ma-extinct. Ito rin ay sinasabing naging inspirasyon para sa sayaw na tinikling. Mariveles. Madagascar periwinkle naman ang suot ni L. Holman, likha ni Dionard Mabeza. Ang nasabing bulaklak ay mayroong mahabang kasaysayan ng paglilinang. Kumakatawan ng bulaklak sa natural beauty ng Mariveles, diverse landscape, at vibrant spirit. Pangasinan. Gawa naman ni Joric Limpag ang suot ni Grace Lumage, na tinawag na Sea of Colors, na sagisag ng karilagan ng karagatan at nakakaakit sa flora and fauna nito kasabay ng pagdiriwang ng dagat ng Pistay Dayat. Adorned with symbols of mother of pearls and salt, pays homage to the profound significance of a scene in Pangasinan's heritage. Siargao. Nakakamangha naman ang suot ni Joshelle de Ocampo na gawa ni R.L. Omadle. Dahil ang Siargao ang surfing capital of the Philippines, minabuti nilang gawan ito ng tribute. Ang national costume ay simbolo rin para itaas ang kamalayan sa pangangalaga ng marine wildlife. Ginamitan nila ito ng imahe ng alimasag o crab at coral reefs. Taguig. Ang Tubataha Reef din ang naging inspirasyon ng costume ni Christy McGarry na tinawag niyang The Magic of the Tubataha Reef. Disenyo ito ni Axel Ke. Ang konsepto ay pagpupugay sa umuunlad na marine fauna ng ating mga karagatan sa Pilipinas
at ang kahanga-hangang seascape ng Tubataha Reef. This piece aims to raise awareness about the urgent need to preserve and protect our oceans and its precious marine life. United Kingdom. Si Christina Chok ay suot ang likha ng DMG Festivali 74 na nagpapakita sa proud testament ng kanyang dual heritage na kumakatawan sa pagkakaisa at pagkakaiba-iba sa matibay na diwa ng pagkakapatiran sa pagitan ng UK at Pilipinas. Makikita rin sa costume ang bulaklak na daffodils at stone jobs mula Scotland kung saan siya lumaki. Virginia. Disenyo naman ni Lau Dorotan ang isinuot ni Denise Yuwico na tinatawag na kariktan. Isa itong Tagalog term na tumutukoy sa kalidad ng pagiging maganda at malaya. Mapapansin dito ang eagle wings na pinalamutian ng mga bulaklak ng sampagita na kumakatawan sa balanse sa pagitan ng freedom and purity. Zambales. Ang kinatawan na si Anita Gomez ay suot ang Gilded Harmony, a tribute to Zambales na gawa ni Jomar Peralta. This avant-garde costume, celebrating the province of Zambales, would be a stunning fusion of symbolism, luxury, and ecological consciousness, paying homage to Zambales' Zubik Safari as a commitment to wildlife conservation and ecotourism. Quezon City. Ang pambato naman na si Camille Lagmay ay ipinakita ang kasaganaan ng mga flora sa Quezon City na gawa ni Luigi Cabalin. This national costume showcases a corset top shaped to resemble the Quezon Memorial Circle monument and a trail adorned with lush greens and a variety of flowers. The three angels on top represent Luzon, Visayas, and Mindanao. This captivating illusion of Quezon Memorial Circle displays the pride of QC, where the towering monument and vibrant plant life converge in harmony. Mga ka-showbiz peeps, anong masasabi nyo sa listahang ito? Just comment below.